po kami na lang ni Utol po na maghakot ng hollow blocks kasi si Tilo ay pilay. Yan si tatay nagagawa ng anilyo. At yun mga par, at bali nakailang pabahay na kami na ginawa. Kadalasan naming ulam ay karning manok, karning baboy, gulay, isda, karne, isda. Yun. Parang kakaiba ngayon. Kakaiba yung ulam namin ngayon. First time. Yan. Anong ulam namin ngayon? Hipon di pa no tay? Ha? Hipon di pa. Di pa. Sunod na hipon na. Sugpo. Ito alimasag. Alimasag. At si Mama Chinchin yung magluluto. Malupit. Ganyan pala pagluto na. Dati ko di pa ako nakapagluto ng ganyan. Pinapakuluan mo na. Kumbaga, lulutuin muna siya doon sa pagpakulo. Malupit. Yan. Samahan nyo kung tunghayan. Paano magluto? Mama Chinchin. Si Mama ni Tilo. Tulungan mo si Papa mo sila. Tulungan mo si Papa mo. Si Papa pala yun. Ano nga yung kwento mo? Yung kwento mo kahapon, di natuloy. Papa pala yun. Tawa tuloy si Chinchin dun sa kwento mo kahapon. Grabe yung tawa Chinchin eh. Ano yun? Yung girlfriend mo dati na ano? Kababata ko lang yun. Kababata mo yun? Bubata. Huwag yung kay pula yan. Yo! Yan si Papa ni Chinchin. Tuloy-tuloy pa rin yung pag hakot. Ay sir. Sir! Pagkapaw ng hila eh. At mamaya tulungan natin si Pula na maghukay doon. At tingnan nyo na lang sa vlog ni Pula. At sa mga naghahanap kay Pula ay wala siya dito kasi may utos sa kanya. May pinapagawa rin sa kanya. Pero tungkol yun dito sa tungkol yun sa pabahay din. Kaya wala siya dito. Ngayon lang siya kasi tapos niya na yung pinapagawa sa kanya. Yan, tinakpan na. Yan, binuksan na, hinalo na. Tingnan ko nga to. Ito, di pa ako talaga nakapagluto ng ganito eh. Mga niluluto ko lang, kaldereta, igado, minudo. Sa mga ganyan, sa mga ganyang luto, di pa ako napagluto niyan eh. Pero madali lang pala. Parang lang, gulay. Kakaiba lang yung dapat pala pakuluan. May technique din pala yan. Pakuluan mo na ng tubig bago gagataan. Di na natin pinakita yung pagpakulo kasi nagbubuhos kami dun kanina. Di ko nakita yung At lalagyan ng kalabasa, pampalinaw ng mata. For the first time. Isang piraso lang. For the first time. Ay, sarap.
Kaya tol, dun sa Burias, tol, sawa kayo sa ganito, tol. Kaya lang go. Wala kami dagat eh. Meron. Dun, balatan. May dagat dito sa bato. Meron. Tapos malayo naman. May dagat naman ng bato. Pagatpatan. Malayo man. Palo. Hmm. Ano? Triple P. Triple P. Payak. Ganda naman kahit malayo. Oo. Sa inyo ata, sa gilid ng bahay mo eh. Nasa bukid yung bahay ko, pero yung mama malapit na yung plaza. Ay, nakabukod ka na rin. Asawa mo. Ano kadalasan nitong luto? Ganito talaga yung pinakaluto nito. Tol, Hindi mo ng Sprite. sa inyo. Oh. Hindi na lagyan ng Nagata. Sprite. Hindi, may Sprite yan. Yung ano? Mga ganyan, mahilig ka lang yung dito talaga. Bicol. Yung sa inyo, anong pinakang ano nito, luto nito? Lagyan mo ng Sprite. Gata. Ganyan, gata. Tapos, May Sprite na. May Sprite. Sprite. Masarap talaga pag may Sprite siya. Oo. Bisperol. Oo. Ang dating doon. Ay, kumbaga, kahit ginataan, ispritan. Hindi. O tulad ng tahong. Yun, Hindi. yun. Tulad pagkaluto ng tahong. Oo, tulad nun. Pinapulaan lang ng ano. Yung papakulo sa kanya, yung ano, yung Sprite. Parang tahong nga pala. Masarap siya. Yan ang masarap yung ito, yung naglalakad-lakad dito na manok. Doon sa amin, may isang balde yan. Oo. Pero ang pinakuluan na siguro. Pinakuluan? Oo, pinakuluan na kasi kulay red na eh. Oo. Pinakuluan na siya. Tapos ibibinta yan doon sa bayan. Mura na yun, no? Siguro ang isang kilo niyan, nasa 200 siguro. 200. Kilo niyan doon sa Ito, magkano kaya bilhin nito ni, ano, ni Ibins? Ibins daw nag-ano nito eh. 200 yan. O, pero mo, 200. Mismo na dun sa inyo, malapit pa sa dagat. O, dito na kayang, Hindi. Ano, mga 200 yan. ha? 200 din. Siguro 200 lang yun kasi parang pinakuluan. Ah, pinakuluan na. Hindi, 200 lang. 200 ang Sim price lang pala yan. Sim price. nagtitinda ako sa Nagwa. Tawag mo yan, 200 man. Ah, nagtinda mo yung mga di? Hindi. Patakin ko siya ng magtitinda. Ah, tinda pala sila. Ay, nagtitinda kayo, te? Dati. Nagtitinda ako ng tilapia. Mga tilapia. Dito muna, tapos ngayon, mahal ang tilapia. Kaya, ginagawa. Matumal pati kaya ano? Matumal yung huli ng isda ngayon. Pag mangangin, Oo. walang isda. Walang tinda. Walang ba? Pati bubudaman rakupungan. Mahal. Na. Parang malapit na. Para kami po kami dyan. Tama. Luto natin ang kalabasa. Amo. Isap na talaga. Dari yung mga migkaon. Layo. Diyan ko pa sa tiyang kanan. Ibabaw na lang. Baka magbilang. Sakain na. Pero isasap na natin. Ilan tayo saing, tay? Ilan isaing daw?
Ilan ba tayo? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 daw. Ito, may kanin pa naman. Marami. 7 daw. Oo. 7. Ayan, break time. Kainan na. Ayan, Bilhin mo. Pila mo yan ha? kain time. Pila mo yan ha, bag? Sige na ng sili na. Bilhin na. Ganito. Ang masarap magkamay. Magkamay tayo. Kamay yung masarap niyan. Muay. Sige, tol. Ayun, sige. Kain tayo, kain. Oh, kain. Ito na si Papa mo. Dito na sa reka. Dito na sa reka. Masayahin sa pagmamahalan. Tama kang sili. Kaya pwede ko sili dito. Lupit ng ulam. Kain na po. Sili. Nakasaysayo ng ulam ngayon. Nakasaysayo ng ulam ngayon. Uy, kain. Diyan pala sa taas. Sa CCTV. May TV pala dyan. Wala na. Wala na. Pinupuan talaga yung cellphone ni ano. Kain tayo. Kain tayo. Oh. Kain tayo, Miss Missy. Ano daw? Sarap. Missy, kain tayo. Ay, hindi lang mataba. Anong ulam? Ano ba kumain? Ulam. Kumain. ulam. Bisensyo! Sige, sir. No, hindi mataba na. Ano pang ulit ko? Lambay. Dami lambay. Sarap. Yung iba ba kinikilaw? Nakatagilid. Ngayon na kayo nakatingin nito? Huwag muna rin. Hala pag yung ano. Nalang kami si tatay dito pag ganitan yung tatay. Nakain po tayo. Yan, ulam. Harap. Sulit pala yung sa loob niya. Sarap yun. Laman pala. And break time. Higa-higa muna yung team. Eh, liban sa pangasanan stilo, sabi ko, huwag na. Titirahan. Yo! Yo! Ay, pinakain ako natin, Jenny. Nakain ka na? Oo. Re-reban sa pa sa tilo. Maya-maya pag na... Kasabi namin. Mas kaya nuli. Dalawa! Eh! Kinain na ngayon tilo yung... Lupit kaya nuli. Nuli, kaya nuli. Ha? Simula pag ano natin ng bahay. Parang ngayon lang yan, no? Oo, ngayon lang. Ngayon lang yun. Ganun tayo ng alimango. Oo nga. Nakadalwa ako. Dili ka rin high blood kasi yan. Nakadalwa ako. Nakulat. Nanibago. Gatikot ko sa ano. Nanibago. Nako, may video talaga ako rito. Nanibago. Matindi ang video. So yun mga par. At ayun, maghalo tayo ng para sa pangasintadan ni ano. Idol Sunny. Yo! What's up? At ayun. Pagpahawak muna natin kay Tilo. What's up mga kapasalubong? Amo ay, mga katilo. Oh, susok ni ko. Sa mga kapasalubong natin. Yo. Bulit na sa akin. Lo, hawak lo. Lo, hawak lo. Oh, bulit na sa akin. Di, ilang ulo naggubat na sa dito. Pa yun.
Kaya mag-upload siya mag-upload lang. Lupa ako. Mabilis to. Mabilis mo. Para rin wifi. Kahit hindi mahati, kahit medyo Hello po tayo mga katilo. Ano napakan mo? Ayun pa mo. Ano napakan mo? Bote? baka ano. Bote? Tilo. Biyak yung paa. Biyak. Pilay. Saan mo napakan? Saan mo napakan? Lo? Ha? May hulog ka tayo. Meron dito. Kaya lang yung tante, yung muna sana. Mahugas mo na ako tayo. Ilang graba raw? May buhos. Yan, prepare na. At ayun mga par, bali nakahalo na kami dito. At si Tilo kukuha ng tubig sa ano, yan sa poste. Kasi may tubig naman na stock. Saan dito sundin tayo? Yan tante na yan, ano. Dok? Kunwari yung ulog ulang yan, ano. Tapos break na natin yung dala. Yung ano, yung tawag nito. Ay kung Diyan natin nagtako sa taas. tapos kulang ang ano. Ang tawag nito. Dalaw lang siguro muna lo. Baka malusaw. Ito. Yan si Sir Teacher. Op! Mamaya na. Ayun na sir, nakatakas na sir. Tumakas na sir. Doon to tayo.
baka. Saan ba na tol? Ilagay tol. Dito. Maharangan yung daanan. Oh. Ito lang. Yan lang. At yun mga par, bali ano, magakot tayo ng hollow blocks na gagamitin ni ano, ni Idol Sunny Forsom. Ito yung hollow blocks at magakot kami ni Telo. Ay. Paano ba yung paglakad mo, Lo? Magpaka na lang kasi, ha? Ay, ayun nga pala. Baka matitano ka. Malalim. May tama yung paa niya. Kaputulin mo, parang di kumalat. Hosana in the highest. Ako na mag-ano, ikaw na mag-video. Lo, Kami na lang Telo magakot. mag-video ka. Parang may tayo ng pit. Oh. Ayun po kami na lang ni Utol Pula magakot ng hollow blocks kasi si Telo ay pilay. Pag ganun ka, At may tama yung paa. pag ganun ka. Salita ka. Practice ka dyan. Practice magsalita. Sabihin mo na ano, yung may tama kaya ikaw ang taga-video. Sabihin mo, may tama po ako. Kichin-chin. Hindi makabot tayo. Likod po yan. Nakasaysayan ng project ng Team Pahuay. Ito lang yung pinakamalapit. Salamat kay Juju. Ayun Kuya Jojo, maraming salamat. Salamat Kuya Jojo. Yung nga lo, sabihin mo nga yung maraming. Yung nga. Binilapin namin muna po ang makina ng Monica. Ano to? Tara si Japir ah. Ang starter ng sakyan ah. Parang lubat na battery ah. Gapon tayo. Isa pati no? Hi.
Tinatanggal yung postage, naharap yung makina. Ayun yung camera. Tinatanggal tol. Ang postage niya. Kasi naharap yung Laruan niya yan eh. camera. Kumusta na nga pala kay Narika? Kumusta na? Ito, mabuti. Still kicking? Ito, best friend. Kwento ka dyan eh. Kwento mo nga dyan yung ano, yung kwento mo sa akin na nagka-girlfriend ka. Sige nga. Sige nga. Sige na. Kwento mo. Sige na para malaman nila yung totoong kwento. Kwento mo na dyan. Yung kwento mo kahapon. Sabi ko sa'yo may part 2 ba ngayon? Wag mo lang kikwento yung pagbasa ng pasyon. Mahaba yun. Yan, tuloy pa rin kami sa paghakot ng hollow blocks. Si Tilo pahinga muna dyan. Kawawa naman. Ikaw, bata pa ako. Ikaw pa kawawa sa ako ng bata pa ako. Marami sa amin na nangyari nung nasa Kraman pa kami. Grade 2 ako sa Kraman. Yan. Doon na kami sa bundok katira dati, sa bundok. Ayun. Doon kami naghihirap-hirap na wala kayo makain dati. Nagbubuhay ka sa kamuti. Ayun, pag wala akong pera na, bibenta ko ng gulay-gulay, mga gulay, mga luto, mga hilaw sa bayan. Ayun. Nung nag-grade 3 ako, ganun pa yun, walang pagbabago pa din sa bangko. Wala pa pa mga pamilya namin. Dati, papa nakihakot sa mga lukat uling. At si mama naman ay sige daw magtanim. At ako naman, nasa bahay na ako. Wala akong magawa na. Pumapasok ko palagi. Ang uwi ko yung maskot ko. Aga ako ng pasok. Kamo. Nung nag-grade po ako. Doon na nangyari na natapos sila papa. Naglaban ng MPA sa kanina. Militar. Ako naman po, natatalid ako. Nangyari yung teacher ko sa school namin. Sabi ko, sabi ng teacher ko, wala kayong pasok na yun. Dahil ng teacher, takbo nga pa uwi ako. Ako naman, sabi ng ninong ko, gusto ko umakit sa bundok ko gusto kong itago sila mama. Nangyari. Ayun. Lumabas ka naman yung kaibigan kami. Ayun. Unang pinunta namin sa amin, dito ba ito? Mga 2 at 3 araw kami dito sa bato. Ngayon, naglarga na kami sa Manila. Doon ako nag-isip-isipan na basta maghanap ng tawa sa mga tulong kila mama. Nung isip-isip ko, makakabalik pa kaya kami ni Romong kaya sa ng bahay namin doon sa 2. Nung
Sampayag sa kabayan ito ng bahay. Ayan. Sa bayan. Ayun. Pag uwi ko nung may trabaho na ako ng junk shop, hindi. Wala pa pa. Pag uwi ko dun, work, may ka namin pa Manila. Yun. Doon ka magkatibagi. Hindi ko na may bilang yun. Kapag di pa nagkasagsaga ng pandemic. Doon, babata-bata pa ako na. Yun. Sabi ko, nung muntik po nag-aaral sa Manila, doon ko mamasukan mo lang. Sabi natin, huwag ko muna tumagod. Nung nag-aaral na ako ng grade 5, yun na binadget ko nung araw ko pasok ko nung aral na ako ng grade 5. Trabaho na ako sa palengke. At sahod ko nung mga 50 pesos lang. Ang dalawa, pag Sabado Linggo sa ako nung nakakachapot ako ng 200. Yun. At pag uwi, bumibili ako ng pagkain na naman. Yun na, nagpo na kami. Tapos yung namatay na kapatid ko papa sa panganay, umuwi kasi si mama. Sabi namatay na. Sabi na papa, huwag ka daw kumain. Yan po, start na tayo na maghakot ng halo para kay Idol. Kay Idol Sani. Kasi Tilo naghahalo. Ako maghakot. Hindi ko alam kung anong pinagsasabi ni Tilo dito sa vlog ko. Kasi kinuha yung GoPro ko kanina. Hiniram. Magbabalag daw siya. At tingnan na lang natin mamaya. Titingnan ko kung ano yung pinagsasabi niya dito. Nagtago eh. Magbabalag daw siya eh. Kasi Papa Chinchin ay tuloy-tuloy pa rin sa paghakot ng kanina buhangin. Kaya naman yung graba. Halo. Kaya tagapala ako naman naghahakot doon sa halo. Eh tatay nandyan, gumagawa ng anilyo. Oy. Grabe yung kinain ng kanina. Tama mo lalo. Marami pa. Sa'yo ka muna. Ice cream yummy. Dito. Ayun ka dito. Dito. Ice cream yummy. Kasi ka dito. Ice cream yummy. Ice cream yummy. Ice cream yummy. Ang bilis ng tweet sabi ni Will nung nag-install yung kanina.
Ayan. Para maugasan lahat. Tiningan mo yung tinapon mo? Bakit? Tiningan mo? Oo. Balikan mo. Ito, no? Ginagat. Yan si tatay nagagawa ng ano, anilyo. Papalusagin mo na yung gulay. Saan mo nakuha yun? Binigay. Laing. Sarap nun, palusag. Kasama yung paklang. Oo, sarap niyan. Kahit walang sahog yan talagang. Oo. Kunti lang. Iba nga mga bagong tanim. Ay, wala nang mga bunga. Matatanda na. Mga nyug dito. At yan po, Paskong Pasko na sa kabilang bahay. May tugtog, puro Pasko yung ano, pamaskong tugtugan. Tapos na namin tilo, mahakot yung halo dito kanina. Tingnan nyo na lang po dun sa channel na ano, Sunny, Idol Sunny. Yan. Oh. Tingnan nyo na lang po yung kung ano yung ginawa niya ngayong araw. Alam mo, tapos na. Tingnan niyo na kung anong ginagawa niya sa buhay niya. Ayan. Ano to? Oo. Dol? Ano yun? Tingnan mo. Ay mo tama. Ano na ang napakan mo? Oh. Lalim. Oh. Ganito mo nga, ganito mo. Linisan mo. Kapilay siya kanina eh. Yun. At yan po, hanggang dito na lang ang vlog na to at maraming salamat! Yun. Ingat kayo palagi dyan. Bye-bye!